Good day guys, Mark here ulit. So, welcome sa channel natin. Today, i-feature ko lang yung group ko dito sa Eon. Dito kami sa South, sa Cavite. So, ang name is Eon Caviteño. A few moments later. So guys, itong Eon Caviteño is composed of, syempre lahat is Hyundai Eon. So iba-iba. Merong stock lang, meron din mga naka-setup, may mga sumasali ng car show, meron ding basically yung Eon Caviteño is family-oriented siya. So kung taga-South kayo, Cavite, or basta within South, feel free to join yung Eon Caviteño. Masaya dito, may mga charity events din tayo. Tapos meron din kaming ginagawang or gagawing car show for a cause na i-organize ng Eon Caviteño. Yan. Meanwhile.